Prepare for success, we're bound for greater things. This nature's wine that feature natural flavors of different tropical fruits locally sourced will put Agno's name in the map when it comes to craft winery. Nagsimula akong mag-experiment ng wine noong 2015. Pagkagaling kong ibang bansa, nasanay tayo sa trabaho, kailangan ko na may paglilibangan. Nung pumunta ako ng farm, maraming nahuhulog na mga bayabas, mga prutas, nasasayang. Pagpunta mo naman ng palengke, sobrang dami din ng mga supply dyan, mga santol, mga ganon. Walang bibili, kahit ipabigay mo, walang may gusto kasi halos lahat naman may mga prutas. Sabi ko, ano bang magandang gawin dito? Yun, naisip ko, fruit wine making. Post 2017, nirehistro na namin, naging official ng simulan talaga nito na naka-permit na 2017. Nakatulong ito ng malaki din kasi yung mga problema namin paano ibenta ng mga prutas, meron na siyang market, hindi na nabubulok. Tapos lalo itong duhat, mga libo na yung kilo na ginagawa namin, kaya yung ibang barangay, bumibili na rin ako sa kanila ng mga ibang prutas like guyabano, duhat, star apple. Ang ma-harvest natin doon sa 1 kilong prutas, 3 litro na tubig, 1 kilong sugar, makaka-harvest na tayo doon ng mga 2.5 bottles na ganito. Ang step doon, pipili muna tayo ng magandang prutas. Huwag tayong gumamit ng prutas na yung medyo nabubulok na. Kumbaga yung pwede nating kainin pa, kung nasarapan tayo doon sa prutas na yun, yung ideal na gagawing alak. Siguradong masarap din yung kalalabasan niya. Pagkatapos natin, hugasan na lahat ng mga gamit natin, supposed to be dapat stainless. Tapos hugasan ng mabuti. Ang gagamitin nating tubig para sa paggawa ng alak, pwede rin naman yung mga galing sa mga refilling station. Pag pang-komersyal, ang ginagamit namin yung puti, pero pag pang-sarili, pwede naman yung pula. Mas ma-clear kasi ang kalalabasan yung white sugar, yung refined. Kaya yun po ang ginagamit namin. Papakuluan natin, huwag naman natin sobrahan nung kulong-kulo. Pag alam na natin na na-extract na yung prutas, yung nutrients niya, pwede na natin siyang i-stop yung apoy niya. Tapos palamigin natin. Pag malamig na, saka natin siya titimplahan ng sugar at at ilalagay doon sa jar. Pero pag isama niya yung pulp niya, yung mismong laman, pwede nyo na yung ihalo yung sugar habang niluluto siya para hindi nyo na problema magtunaw. Then after nyo nung mailagay doon sa container, maghihintay tayo ng ilang buwan, 2 months to 3 months para magkaroon na siya ng alcohol. Sa 2 months, pwede nyo siyang tikman, mag-add another 1 buwan ulit hanggang sumabot siya ng 3 months. Yun, medyo mataas-taas na rin yung alcohol content niya. Pwede na siyang ibote. Tapos habang nasa bote siya, kung gusto niyo pang tumaas, huwag niyo muna siyang inumin, i-stock niyo siya ng mga 6 months to 1 year. Yun, talagang nakakalasing na po yung alcohol content niya. Nakakarating na sa all over the Philippines kasi meron akong reseller din na naka-member siya sa Shopee. So, Minsan Visayas, Mindanao, tapos dito sa Metro Manila, tapos yung mga balikbayan, kumukuha rin sila dito pag nagbabakasyon sila. Ang plano namin, pasukin yung mga mall. Doon kasi stable na yung market doon. Ito yung best seller namin. Itong dalawang ito, yung guyabano. Kasi alam naman natin, ang mangosteen ay talagang super fruits yan. Napakaraming health benefits nating makukuha, like antioxidant. Ito namang guyabano, anti-cancer, yung mga may bukol-bukol. Kaya ito yung malakas mabenta sa amin. Taste the creativity and passion from these flavorful wines. It is not just a brand for the winemakers, but also a source of living for the fruit farmers in Agno and in neighboring towns and provinces.